Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ang trabaho to, manda mo ko call. Call ni mo. Ako sad. Maligo na ko lang. Asa nga call ba? Dali. Ha? Kita di ba? Sponsored by alcohol. Sponsor sa alcohol. Yan asa ko daton ko ni kay para disinfect sa akong kamot. Paano masabi? Saan paggamit? Sa paggamit? Imo lang ablihan ng tabon. Ituwad nimo, unya ibo-ubo. Nagagawin pagkatana ito. Sa tabon sa loob balik. Yan. May butang, yan. Tunlon. Ah. Kung ganahan mo, kung nagduda mo nga di mamatay ang virus, inyo lang imnon kay para mamatay ang virus. Point. Umuwi ka na? Sige, larga. Kaya magandang hapon. Nandito na naman kami. Kami ang Bungas Kalay RG. Meron kaming kantang Ginagawa sa inyo. Para ito sa mga pag-ibig na ipinapanga. Bola lang yan. Ang title ng kakantahin namin ngayon ay Gugmang Sinaaran by Bungas Kalay RG. Ako kanimo tagi-tagana wanalain pang makapanagiya hindi mo lang ako bisan wala ka man karon sa akong kinilan ako nagpaabot ngayon akong balikan ang tuma mo makoy akong dikutan kung minsan na hilayo akong giapingan gumang sinaharan natong duha pinanggap ko mga pagsalay o gunos nuabot ka na to mauwi-man ako kanimo dili ka mabago umisan na hinayo ka na
ako. Umpisan na hilayo ka na akong giyampingan kung magsinaara natong duha pinanggap ko. Salamat po. Please like, share, and subscribe. Bye-bye. Love you. Mga panahon, mga panahon, di isa pa. Mga panahon, ako kanino nagitagalan. Rocky. Hi po, good morning. Shout out nga pala ni na Giselle Raiko, Belga 43 sa pag-suporta po sa aming munting YouTube channel. Maraming salamat po at sana po magtuloy-tuloy ito at marami na pong makapanunood sa aming mga ginawang mga video at kanta. Salamat po ulit sa inyong suporta. God bless you po. Bye-bye!